Ligas penyo, uyan na, sarong tunay na serbidor. Pati na bang sa kapwa, katuwang siya kan masa. Siya ang tunay na ehemplo, patibay na inhenyero. Marhay na amigo, makatawo, sa puso ang serbisyo, Ligas penyo. Pagka-Diyos sisin mahigos, mabuot simpleng tao. Glen, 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 katuwang siya kan masa. Glen, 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 kasulyan na kita. Glen, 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 padama niya ang masa. Glen, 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 katuwang siya kan masa. Glen, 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 kasulyan na kita. Glen, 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 padama niya ang masa. Beltran, ang tawong matinabang at sinsatong madudulukan. Yan sila, Beltran. Sa pandemya, asin kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila, Beltran, just one call away. Sila, Beltran, La Beltran. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. This program is brought to you by Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman, ako Bicol Party List. Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kanmasa. Mr. Lau Beltran, Tabang Hali sa Puso. Alad Oranyola, former City Councilor Legazpi City, and former board member Province of Albay. Honorable Elmer Mirandilla, Municipal Councilor, Castilla-Sorsogon. GL5 Aluminum and Steel Fabrication, located at Porok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-687-0875. AZ Car Wash, located at Porok 3, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Bicol Net. Telebalita. Telebalita. Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi Bicol Region. Ito po ang Bicol Net TV Telebalita. Ngayon pong araw pong ito ng Martes, ika-12 ng buwan ng Oktubre. Ako po si Maestro Ladtuon. Ako naman si Champ Ronco at narito na ang ulo ng mga naglalakihang balita. Bicol Net Telebalita.
Mga ayaw pa rin sa COVID-19 vaccine, pinatuturukan habang tulog ni Pangulong Rodrigo Duterte. 50,000 na multa versus panggulong kandidato o panggulong kandidato muling itutulak bago ang taong 2022 elections. COVID-19 infection sa Pilipinas papatak na sa 2.68 million ayon sa Department of Health. Duterte hindi na exposed kay Sara ayon sa Presidential Security Group. Face-to-face classes sa lahat ng kurso pinag-aaralan ng CHED. 50 billion smuggled bread, onions, frozen seafoods at cosmetic products nasabat ng Bureau of Customs. At sa ating pong balitang lokal, mga local news, 15 barangay sa Legazpi City target matapos ang dog vaccination ngayong buwan ayon sa City Veterinary Office. At 41 barangay sa Ginubatan, Albay, isa sa ilalim sa granular lockdown simula bukas dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Security guard kasama sa hinuli sa entrapment operation dahil sa pangingigil sa bayan ng Uwas, Albay. Pagbabayad ng COVID-19 RT-PCR testing sa Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory maaari na gawing via online banking. Fiselco, inilatag ang mga naging sanhi ng malawakang power interruption na naranasan sa iba't ibang lugar sa Catanduanes. At nagtala ng 227 na panibagong kaso ng COVID-19 ang Bicol Region kung saan sumampa na sa 14,802 ang kabuuang bilang ng kumpirmadong kaso ng sakit sa rehiyon. Suspect na mahabang taon na nagtago dahil sa panggagahasa sa isang ginang arestado sa Uwas, Albay. Call center agent na rank number 9 most wanted person sa illegal na arestado. At paghahanda sa undas, LGU Kamalig nagpalabas ng Executive Order number 41 series of 2021. Jay Cuenca, inaresto. Update sa relasyong James at Nadine, mamaya yan sa Balitang Showbiz. Ang detalye ng mga balita sa limpong pagbabalik. We would like to thank the following: Gibras Construction and Supply, owned and managed by Engineer Ron Rosal, Honorable Vince Baltasar III, City Councilor Legazpi City, Honorable Cap Michael Minia, Barangay Chairman Bunga Legazpi City, Honorable Renato Cap Ato Valladolid, Barangay Chairman Taysan Legazpi City, Honorable Alex C., City Councilor Legazpi City, Miss Marites Maniago, PIO, DPWH, Albay 1st District Engineering Office, Engineer Warren Azotea, District Engineer, Albay 2nd District Engineering Office, Macam's Resto Bar, located at Tectone Village near Rizal Barangay Hall, owned and managed by Mr. Jerry Macam. T-Spot, coffee, tea, and snacks. For orders and delivery, visit www.facebook.com/tspotalbay. Sa T-Spot, garantisadong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Bicolnet. Telebalita. Telebalita.
At syempre pa sa detalye ng mga balita, ngayong pong araw pong ito ng Martes. Duterte, pinatuturukan na habang tulog ang mga ayaw pa rin sa COVID-19 vaccine. May solusyon si Pangulong Duterte sa patuloy na ring nag-aalinlangan sa pagbabakuna laban sa nakamamatay na COVID-19. Dati ng problema ng Pilipinas ang vaccine hesitancy at anti-vaxxers. Lalo na't 43% lang ng mga Pilipino ang game magpabakuna laban sa COVID-19. Ayon sa Pulse Asia Survey na nilabas nitong Pebrero 16 Pebrero, 16% lang ang nagsabing magpapaturok sila. Ito ang sabi ng Presidente kahit na dati nang sinabi ng Department of Health na hindi required ang COVID-19 vaccinations para payagang magtrabaho. Gayunpaman, ilang beses na ring sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na may police power ang Estado para bakunahan ang mga tao ng sapilitan kung kinakailangan. Bicol Net Tele Balita. Samantala, para mapigilan ang lalong pagdami ng mga kumakandidatong nanggugulo o nanlilito lang tuwing eleksyon, muling itinulak ng isang mambabatas ang pagpapasa ng batas na magpapataw ng limpak-limpak na multa sa kanila. Sa ilalim ng Senate Bill 726 ni Senator Sherwin Gatchalian, lang pagbayarin ng 50,000 na parusa ang sino mang kikilalaning nuisance candidate ngayong 2022 national elections. Ilan sa mga nag-aay ng COC sina presidential aspirant Laurencio Yaluga na nagsasabing gamot sa COVID-19 ang pangunguryente sa tao. Vice Presidential hopeful na si Alexander Lagi na nagsabing ipakukolekta niya ang ihi ng mga tao para gawin itong pabango at fertilizer. Naghain din ng kanyang COC sa pagkapangulo ang isang Daniel Magtira na iginigiit na asawa siya ng aktres na si Chris Aquino. Dati rin siyang idineklarang nuisance candidate ng COMELEC. Layon ng Senate Bill 726 na amyandahan ang sections 69261 at 264 ng Omnibus Election Code. Gayunpaman nakabinbin pa rin ito hanggang ngayon sa komite. August 2021 lang nang maipasa sa ikatlo at huling pagdinig ng Kamara ang House Bill 9557 na magpapataw ng mas malaking parusa na aabot sa 100,000 or 100,000 para sa mga nuisance candidates. Bicol Net Tele Balita. Samantala, nakapagtala ng Department of Health ng 8,615 na bagong infection ng coronavirus disease. Martes, yung pong araw po na ito, kung kaya nasa 2.6 or 2,683,372 na ang sumatotal na nahawaan nito sa bansa. Patay sa mga bagong nakalap na datos ng Kagawaran ng Kalusugan, narito ang bagong mga pasok na datos. Lahat ng kaso, 2.6 million. Nagpapagaling pa, nasa 82,228 o 3.1% ng total infections. Bagong recoveries, 25,146 at dahilan para maging 2,000 or 2.5 or 2,561,248 lahat ng mga gumagaling. Yung mga namatay, 236 na siyang nag-akyat sa total local death toll na 39,896. Bicol Net Tele Balita. Sa iba pang balita, tiniyak ng Presidential Security Group na hindi nakasalamuhan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang anak ni si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na nagpositibo sa COVID-19. Ayon kay Presidential Security Group, Commander Colonel Randolph Cabangbang, hindi na-expose ang Pangulo sa anak na nakumpirma noong Sabado na positibo ito sa virus. Napaulat na nakaranas ng mild symptoms si Sara at kasalukuyang nasa isolation.
Agad na hinikayat naman ng alkalde ang mga nakasalamuhan nito sa nakaraang 14 na araw na i-monitor ang sarili kung magkakaroon ng sintomas at magpa-test sa susunod na 5 o 7 araw buhat ng makaharap siya. Naniniwala man si Presidential spokesperson Harry Roque na hindi nakasalamuhan ng Pangulo ang anak dahil kung nangyari aniya ito ay tiyak na kandidato na sa pagka-presidente si Mayor Sara. Napaulat na magtutungo sana sa Singapore si Sara at naka-medical leave mula October 5 hanggang October 8 pero ipinagpaliban muna ito matapos na magpositibo ito sa virus magpositibo sa virus ang isa sa mga nakasama nito. Bicol Net. Tele Balita. Alas 6:32 sa babang balita, pinag-aaralan ng Commission on Higher Education or CHED ang posibilidad na payagan na rin ang limitadong face-to-face classes sa lahat ng degree programs sa mga lugar na may mababang kaso ng COVID-19 at may mataas na vaccination rate. Ayon kay CHED Chairman Prospero De Vera, may ilang universidad na ang mayroong high vaccination rates sa kanilang mga personnel at mga estudyante. Dinukay pa niya ang Mariano Marcos State University sa Ilocos Norte na nakapagbakuna na ng 91% ng kanilang faculty at 97% ng kanilang mga estudyante na dumalo sa in-person classes. Base aniya sa October 6 report, nasa 73% na ang mga higher education personnel mula sa 1,488 universidad at mga kolehiyo ang nabakunahan na. Ang mga higher education institutes na malayo sa Metro Manila ang karaniwang anyang merong mababang vaccination rates. Bicol Net. Tele Balita. Samantala, nasabat ang mga tauhan ng Bureau of Customs, katuwang ng Manila International Container Port Custom Intelligence and Investigation Service, kasama ang Philippine Coast Guard, ang may 50 milyong halaga o 50 milyong halaga ng mga puslit na red onions, frozen goods at cosmetic products. Aabot sa 2,000 sako ng imported red onions, kahon-kahon na frozen seafoods at health and cosmetic products ang nadiskubre sa isang bodega na pagmamay-ari umano ng Elite Global's Prime Holding Corporation na matatagpuan sa Bahay Pare Road, Sitio 4, Barangay Bahay Pare, Mekawayan, Bulacan. Ang mga red onions ay nadiskubreng nakatago sa loob ng mga konkretong fish tanks at nakatakip ang mga ito ng styrofoams habang ang mga frozen seafoods ay nakatago sa ilang storage boxes sa loob ng maliliit na cold storages. Nakadiskubre rin ng mga operatiba ng mga warehouse na may mga cosmetics products, medicines, vitamins at supplements na walang required FDA permits. Ang mga naturang produkto ay ipinagbibili online. Mayroon ding assorted IPR or intellectual property rights, infringing goods, housewares, plasticwares at iba pang household goods. Pinuri naman ni BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero ang kanyang mga tauhan sa naturang operasyon. Bicol Net. Tele Balita. At sa detalye ng ating po mga balitang lokal, aming pong pagbabalik. This program is brought to you by Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman, ako Bicol Party List. Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kanmasa. Mr. Lau Beltran, Tabang Hali sa Puso, Alad Oranyola, former City Councilor Legazpi City, and former board member Province of Albay. Honorable Elmer Mirandilla, Municipal Councilor, Castilla Sorsogon. GL5 Aluminum and Steel Fabrication, located at Porok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-687-0875. AZ Car Wash, located at Porok 3, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol.
Pagtabang sa kapwa an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bicol Net. Telebalita. Telebalita. At sa detalye ng ating pong mga balitang lokal, yung pong October 12, Martes. Aabot mo no sa 18,000 na aso ang nababakunahan pa lamang sa Legazpi City. Ito ang inihayag ni Dr. Emmanuel Estipona ng City Veterinary Office sa BicolNet TV. Ayon kay Estipona, 15 barangay na lang ang kanilang babakunahan ng mga aso sa lungsod. Aniya, kailangan tapusin ang dog vaccination sa natitirang barangay bago magtapos ang buwan ng Oktubre upang maturukan na rin ang stray dog elimination at iba pang aktibidad patungkol sa mga aso. Araw-araw naman na isasagawa ang pagbabakuna sa mga alagang hayop kung saan 55 barangay na ang kanilang natapos. Sinabi ng opisyal na sa oras na matapos ang dog vaccination sa mga barangay ay inaasahan din sa buwan ng Nobyembre ay tututukan din ng mga ito ang mga responsible pet owners upang mabigyan rin ng hustisya ang mga aso. Bicol Net. Telebalita. At sa iba pang lokal na balita, isa sa ilalim na simula bukas sa granular lockdown ang aabot sa 41 barangay sa bayan ng Ginubatan, lalawigan ng Albay dahil sa tuluyang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Pinalabas na ni Ginubatan Mayor Gemma Onghoko ang Executive Order number 45 para sa pagsasailalim sa lockdown ng mga nasabing barangay. Maliban sa 3 barangay, ang Balolo, Batbat at Puod. Ang nasabi naman na 3 barangay ay isa sa ilalim na sa General Community Quarantine o GCQ. O dagdag pa ni Mayor Onghoko, ang nasabing desisyon ay base na rin sa kumpirmadong kaso ng sakit na at aktibo at kasama dyan ang mga suspected cases ng COVID-19. Ano yan, naipatawag na rin niya ang mga barangay officials mula sa mga apektadong barangay para pag-usapan ang mga dapat gawin kasama ang mga tulong na pwedeng ibigay sa mga residente. Dahil ang mga ito ay bawal lumabas ng barangay hanggang October 21 o mahigit 1 linggo. Kasama sa bawal lumabas ay ang mga 18 pababa at 65 taong gulang pataas with comorbidities at pregnant and nursing mothers. Magbibigay rin ng isang quarantine pass bawat pamilya para yun lang ang bibili sa labas ng bahay ng mga pangangailangan. Maging ang mga nagtatrabaho, nag-oopisina, mga nagdi-deliver ng essential goods and services ay kailangan na rin magpakita sila na nagtatrabaho sa labas ng bayan. Samantala, siniguro naman ni Mayor Onghoko na sa panahon ng granular lockdown ay maibibigay ang mga pangangailangan ng mga ito at mahigpit rin na ipatutupad ang mga checkpoints katulong ang PNP at mga barangay tanods. Samantala, 3 barangay na nasa GCQ ay mananatili pa rin ang sinusunod na guidelines. Bicol Net. Telebalita. Alas 6:41. Sa ating pong iba pang balitang lokal, suspect na mahabang taon na nagtago dahil sa panggagahasa sa isang ginang. Arestado sa Uwasalbay. Mga detalye ng balita sa labas, si Tony K. Kasurog Patrol number 2, Tony Kiliste. Kasurog Patrol Report. Tony K, magandang gabi. Go ahead. Matapos nga ang
mahigit 6 na taon, nabigyan na din ng hustisya ang isang ginang na ginahasa ng akusado noong nakaraang taon na 2016 sa bayan ng Uwas. Isa na namang matagumpay na manhunt operation ang ipinamalas ng Uwas MPS sa Sentro Poblasyon Uwas Albay nang masakote nila ang matagal nang nagtatago na akusado na nakilala sa pangalang Bertrand, 46 na taon, magsasaka at naninirahan sa barangay Bagawian, Uwas Albay. Ayon sa record, ganap na alas 5 ng nakaraang Enero 2016 nang magtungo ang biktima sa himpilan ng Uwas para isumbong ang panghahalay di umano sa kanya ng akusado. Sa kanyang salaysay, dakong alas 5 noong Enero 13 ay ginahasa umano siya ng akusado sa pamamagitan ng pagtutok ng patalim sa kanyang tagiliran at pagbabanta na papatayin di umano siya nito sakaling magsumbong sa ginawa sa kanya. Sa patuloy na paghahanap ng Uwas MPS ay matagumpay nilang natuntun ang kinaroroonan ng akusado at agad din nilang inihain dito ang warrant of arrest para sa kasong rape na may itinalabas ng korte noong June 21, 2016 na walang inirekomendang fianza para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Yan ang balita sa BicolNet Telebalita, Kasurog Patrol numero 2, Tommy Kiliste, Kasurog sa Bicolano Worldwide. Kasurog Patrol Report. Maraming salamat, Tony K. Samantala, sa bayan pa rin ng Uwas, arestado ang 2 lalaki matapos silang mahuli na nangingikil sa barangay San Isidro, bayan ng Uwas sa Albay. Ayon sa ulat, nagtungo ang biktima kasama ang kanyang asawa sa himpilan ng pulisya ng Uwas para isumbong ang pangingikil di umano ng mga sospek na kung saan ang biktima ng isang text message mula sa hindi kinikilalang o kilalang tao na nagbabanta na papatayin siya at ang kanyang mga kapamilya kung hindi magbibigay ng halagang 10,000 pesos. Agad nagsagawa ng pagsisiyasat ang mga kapulisan ng nasabing himpilan at ikinasa ang entrapment operation laban sa mga sospek na nakilala bilang sina Jason, 30 taong gulang, may asawa, driver, ang ikinabubuhay at residente ng barangay San Isidro, Uwas Albay, at si Ray Jun, 27 taong gulang, gwardya at naninirahan sa barangay Iraya Sur, Uwas Albay. Sa pamamagitan ng smart padala number na ipinadala ng salarin sa biktima, ay agad ring natunto ng mga otoridad ang kinaroroonan ng suspect na si Ray na naabutan ng mga operatiba habang naghihintay sa nasabing lugar para kunin ang pera na ipapadala ng biktima. Hanggang sa pagsapit ng alas 4:32 ng hapon ay naaktuhan na ang mga kapulisan o ng mga kapulisan ang naturang suspect na kumukuha ng pera gamit ang reference number na ipinadala sa biktima. Dahilan para siya ay arestuhin. Subalit isinanawalat nito sa mga otoridad na napag-utusan lang di umano siya ni Jason na kumuha ng padala. Samantala, sa ganap na alas 5:45 ng hapon nang madakip ng kapulisan ang itinuturong nag-utos kay Ray na kumuha ng pera. At tapos na maipabatid sa mga sospek ang dahilan ng kanilang pagkakaaresto, ay agad naman silang dinala sa Uwas Municipal Police Office or Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon. BicolNet Telebalita. At dagdag pang balitang lokal, inanunsyo ngayon ng Department of Health, Center of Health Development, Bicol, ang bagong proseso ng pagbabayad ng COVID-19 RT-PCR testing sa Bicol South Luzon Substation National Reference Laboratory o BSL-SNRL. Simula ngayong buwan ng Oktubre, ang pagbabayad sa serbisyo ng swab testing sa nasabing laboratorio ay maaari nang gawin sa pamamagitan ng online banking.
via land bank link that this portal. Ang order payment o ang order of payment umano ay ipapadala ng BSL SNRL personnel sa kliyente via email o carbon copy sa cashier section bilang basihan ng pagbabayad. Layon nitong gawing mas madali at magkaroon ng ligtas na platform para magabayan ng mga individual na magbayad ng kanilang mga COVID-19 test para sa pagtrabaho o travel purposes. Para din makapagbayad online, i-access ang www.landbank.com at i-click ang link. This portal at piliin ang DOH CHD Bicol bilang merchant. Pagkatapos makapili ng payment gateway option ay punan ang iba pang detalye sa pagbabayad kung saan hihingin ang one-time password at ATM PIN. Oras na matagumpay na nakabayad ay makikita ng kliyente si screen ang confirmation receipt na maaaring i-print at automatikong ipadala rin ito sa cashier ng DOH Bicol para din makagawa ng official receipt. Samantala, makakatanggap din ng email ang kliyente ng kopya ng resibo sa kanya namang ipapakita pagtungo niya sa BSL SNRL para din sa schedule ng swabbing. BicolNet Tele Balita. Alas 6:48 ng gabi. Kapang dagdag na balita, paghahanda sa undas sa LGU Kabalik, nagpalabas ng isang executive order. Alamin natin kung ano ang laman ng EO number 41 sa balita ni 007 Victor Aguilar. Kasurog Patrol Report. Ang Executive Order number 41 Series 2021 bilang paghahanda sa All Saints Day at All Souls Day na kung saan posible magkaroon ng transmission ng coronavirus o COVID-19 at aasahang iigpitan dahil sa mga religious mass gathering sa loob ng sementeryo. Dahil dito, lahat ng mga publikong at pribadong sementeryo at mga columbaryon sa loob ng munisipalidad ng Kamalig Albay ay ipinagbabawal simula October 30 hanggang November 3, 2021. Lahat ng publiko pwedeng magbisita bago at pagkatapos ng nasambit ng mga pizza, pero kailangan ng social physical distancing, magsuot ng face mask, face shield at pinahintulutan lamang na 30% kapasidad sa loob ng sementeryo. Pinapaalaan din ng alkalde na hindi pwedeng lumawas ang edad 0-14-64 pataas, may mga karamdaman at mga buntis maliban na lang kung ito ay authorized person outside of residence and or engaging in dispensable travel purposes. Epektibo pa rin ang curfew hours simula 9 p.m. to 4 p.m. base sa Executive 25 Series 2021 at 7 p.m. to 5 p.m. sa Barangay Kutmon at epektibo din ang Likoban, ang Kamalig Municipal Police Station, Kamalig Fire Station at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Inaatasan na magsagawa ng monitoring operation sa mga sementeryo para masiguradong sumusunod sa nasabing executive order. Lahat din ng mga barangay official at mga representative na magsasagawa ng nasabing monitoring. Para sa Bicol Daily Balita, Patrol numero 9, Victor 007 Aguilar, kasurog ng Bicolano Worldwide. Kasurog Patrol Report. Aras natin, alas 6:51 ng gabi. Iba pang balitang lokal, inihiyag ng First Catanduanes Electric Cooperative or FISELCO ang naging kadahilanan ng naranasang power interruptions ng kanilang mga member consumers sa islang lalawigan nitong nakaraang linggo. Patay sa anunsyo ng kooperatiba sa kanilang Facebook account, nawala ng supply ng kuryente ang mga consumers na sakop ng feeder 3 sa bayan ng San Miguel.
dahil sa tinatrabahong bagong linya sa tapat ng NPC substation sa barangay Kilikilihan, kung kaya't ito ay isang line-related na power interruption. Sa bayan ng San Andres, naranasan naman ang mga residente na sakop ng feeder 6B mula sa barangay Maingaway hanggang sa barangay Tariwara sa bayan ng Pandan ang pagkawala ng kuryente dahil sa naputol na primary line sa bukid sa pagitan ng barangay Tubli at barangay Daryawa sa bayan ng Karamuran na isa rin umanong line-related brownout. Naisaayos at naibalik ang supply ng kuryente bandang alas 8 ng umaga kahapon. Samantala sa bayan naman ng Panganiban, fuse out ang nakitang diferensya ng mga linemen na rumisponde matapos na mawala ng kuryente ang mga residenteng sakop naman ng feeder 3 ng nagsabing bayan. Habang overloading naman, umano ang sanhi ng iba pang naranasang power interruptions sa iba't ibang lugar sa Catanduanes. Paliwanag ng Fiselco, ang pag-overload kasi umano ng isang makina ay nagiging dahilan upang ma-trigger at ma-overload din ang iba pang makina at planta. Kaya nagresulta ito sa total blackout. Hindi rin isinantabi ang posibilidad na naapektuhan ng masamang lagay ng panahon nitong weekend dahil sa bagyong Maring. Ang iba pa nilang linya kung kaya't siniguro nito sa publiko na isasagawa nila ang double check sa mga ito upang maayos ang kinakailangan. Bicolnet Tele Balita. Samantala, nakapagtala ng 227 na panibagong kaso ng COVID-19 ang Bicol Region. 115 sa mga bagong kaso ay mula sa Camarines Sur, kung saan 4 na po dito ay mula to sa Naga. 14 mula naman sa Nabua, 12 sa San Fernando, 8 sa Tigaon, 7 sa Kamaligan, 5 sa Iriga City. 4 naman ang naitalang bagong kaso sa Cabusao, 3 ang Libmanan at San Jose, 2 ang Baaw, Bato, Bombon, Del Gallego at Ragay. Samantalang 1 naman ang Buhig, Bula, Calabanga, Kanaman, Goa, Lagunoy, Magaraw, Milaor at Pili. 57 naman ang bagong kaso ang naitala sa Sorsogon, kung saan 21 nito ay mula sa Sorsogon City, 8 sa Bulan, 5 naman sa Gubat at Irusin. Samantala 4 sa Huban, 3 ang Castilla, Pilar at Preto Diaz. 2 naman sa Kasiguran at 1 ang Barcelona, Donsol at Matnog. Ang Albay naman ay may bagong 48 na bagong kaso, kung saan 16 nito ay mula sa Legazpi City, 7 sa Daraga, 5 sa Ligao, at 4 naman ang Ginubatan at Pulanggi kasama ang Tiwi. 2 naman ang Bakakay, Kamalig, Santo Domingo at 1 ang Libon at Tabaco City. Samantala 6 naman ang bagong naitala ng kaso ng COVID-19 sa Camarines Norte, kung saan 3 nito ay mula sa Labo at 1 sa Daet, Jose, Panganiban at Paracale. 1 kaso naman ang nadagdag sa Masbate at mula sa bayan ito ng San Pascual, habang 0 new positive case ang islang lalawigan ng Catanduanes. Samantala pumalo na sa 25,910 ang total recoveries matapos madagdagan ng 130 na mga bagong gumaling, kung saan 41 naman dito ay mula sa Sorsogon, 30 sa Naga City, 20 sa Camarines Norte at Camarines Sur, at 19 naman sa Masbate, at sumampa na rin sa 1,100 ang death toll matapos magtala ng 4 na panibagong nasawi, kung saan 2 nito ay mula sa Sorsogon at 2 rin sa Camarines Norte. Kaugnay nito ay patuloy ang paalala ng DOH Bicol sa mga Bicolano na sundin ang Bida Solution Plus sa COVID-19 para sa serbisyong Salud Bicolnon, kung saan nakapaloob ang pagsunod sa minimum health standards, habang hinihikayat rin ang lahat na makiisa sa res bakuna. Bicolnet Tele Balita. Alas 6:56 ng gabi.
Sa iba pang balitang lokal, nasa kote na ng mga otoridad ang pangsyam sa pinaka-wanted person sa lungsod ng Ligao na kilala sa pangalang Paul Art, 31 taong gulang, binata, call center agent at naninirahan sa Purok 4, Barangay Layon ng nasabing lungsod. Inaresto ito sa kanyang tinitirhan matapos na ihain sa kanya ng mga tauhan ng Ligao City Police Station ang warrant of arrest na ipinilabas ng korte na may petsang Setyembre 28 ngayong taon para sa kasong paglabag sa section number 7 ng RA 9165 at paglabag sa section 15 ng kaparehong kaso sa ilalim ng criminal case number 8280 for service of sentence. Ang akusado ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng nabanggit na himpilan para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Bicolnet Telebalita. At napapatawa ako Dumako tayo sa balitang showbiz. Jay Cuenca inaresto at update sa relasyong James at Nadine. Nasa linya si Paula. Paula, pasok. Bicolnet Showbiz Balita. Showbiz Balita. Linggo ng gabi nang maaresto ang aktor na si Jay Cuenca sa Mandaluyong. Matapos naman na itong hindi huminto ng makabangga ng sasakyan ng pulis. Nagkaroon ng car chase sa pagitan niya at ng pulisya. Kinailangan umano na barilin na ang gulong ng sasakyan ni Cuenca na nagresulta naman sa pagkakadamay ng isang Grab driver. Agad namang naisugod ang sibilyan sa ospital at ayon sa hepe ng mga pulisya ay sasagutin nila ang lahat ng mga gastusin para sa pagpapagaling ng di pinangalanang sibilyan. Tiniyak naman ni PNP Chief Guillermo Elizar na kanyang pananagutin si Jay Cuenca sa ginawa nitong malapelikulang eksena. Hindi pa naman naglalabas na official statement si Jay Cuenca tungkol sa insidenteng ito. Samantala, matapos nga ang hiwalayang James at Nadine, higit isang taon nang nakararaan, ay maraming naglabasan na litrato na umano nga ay bago ng karelasyon ng aktres. At ito ay ang isang French businessman na owner ng isang resort sa Siargao at nagngangalang Christophe Barriou. Sunod-sunod na nga mga litrato ng aktres at ng businessman sa social media. The actors neither confirms nor denies their relationship. Tikom din naman sa isyu ang dati nitong karelasyon na si James Reid na kasalukuyang may project kasama ang miyembro ng Momoland na si Nancy McDonagh. Nananatili namang magkaibigan ng dating magkarelasyon kahit sila ay hiwalay na. At yan ang latest sa showbiz. Ako po si Paula. Magandang gabi. Bicolnet Showbiz Balita. Showbiz Balita. Maraming salamat, Paula. Ayan. Grabe yan Parang shooting yung nangyari, no? Oo nga, no? Yung kay Jay Cuenca, oo. Kaya tuloy si General Eliasar. Porket dapat maging sample ka, mag-set ka ng isang example dahil grabe yung nun, Ay, nako. Dito may nabasa nga ako isang comment. Ang sabi doon, ang nasabi doon, dapat daw sumigaw yung pulis ng cut. Nabasa ko lang yan. Sa comment ng isa sa doon. Anyway, ayan. Parang pelikula, no? Parang shooting ng pelikula. Oo. Pero partner, papayag ka ba doon sa sa gusto ng Pangulo, yung turukan kahit tulog, yung mga ayaw magpabakuna? Tulog. Okay lang ba sa'yo? Tulog. Napakahirap naman gawin nun Tulog, tapos paano naman kaya yan? Parang invasion of privacy din naman yung gano'n, di ba? Halimbawa, ikaw, di ba? Ay, nako. Talagang, ano ba nangyari actually, sa ating dahil masingit ko na din, di ba, parang lahat kasi, parang inuobligin na din magpabakuna kasi nga, sa Maynila nga yung mga ibang malls ay hindi na nagpapapasok ng hindi bakunado o wala pang vaccination card.
Kaya yung iba, syempre, kung papasok ka naman, mamimili ka sa mall, kailangan mo na magpa-bakuna. Syempre, hindi naman natin mapipilit yung iba na ayaw. Kaya, syempre, malaki na sila. Alam na nila yung gagawin nila. So, hindi naman natin hindi natin pwede ipagpilitan yung mga ganyang bagay. Pero kung pwede naman, bakit hindi? Di ba? Yes, correct. Watching daw from Kamalig, si Ma'am Mitch na Muhar. Watching from Kamalig. Mitch Mitch Muhar. Ayun. Okay, ito yung kanyang yan sa baba. Yan yung kanyang message. Keep safe, everyone. Watching si Carmina. Carmina Villaruel. Di ba artista yun? Carmina Silaw to eh. Sa Teresa Martires Cavite. Yan. Ito ba yun? Keep safe everyone, sabi niya, si Cam Silaw. Si Cams yan. Yung isa, Carmina. Ha? Ito ba si Mina? Siya na ba yun? Yan. Ay, kilala mo si Mina? Oo, si Mina yan, si Mina. Mina na pala to. Magandang gabi. Si Romina. Ay, na Romina. Aramina. Aramina. Sir Joseph, Sir Joel Detesio, Marina Banggi, sir, sabi niya. Good evening po sa iyo kay Sir Joel Detesio. And sa lahat po na nakatutok, thank you so much and also si brother na Juntao po diyan sa Sharpin Canteen, Sapphire Canteen sa public market ng lungsod ng Legazpi. Ako, napakasarap ng pancit diyan, partner. Try mo pag uwi mo. Matry natin pancit dyan kay Sir Juntao po, kay brother, yung Sapphire Canteen. Sarap ng pancit dyan. Tanaan, partner. Sana all. Sana all. Si Ma'am Eloisa Zelda Manlangit, good evening po. Salamat sa pakikinig. Okay, partner. Watching football ko lang partner kasi since nanonood pati mga taga-Kainta Rizal, si Rosaline aka Ace Rookie nanonood sa Kainta. Sabi niya natutuwa siya mapanood tayong dalawa. Nako, ayos. Good evening po. Si Ma'am Rich Lapos din, nakaantabay din. Sabi niya, good evening po. Okay. At yan po ang mga nakalap na balita ng Bicolnet TV. Ngayong pong araw pong ito ng Martes at 12 ng buwan ng Oktubre. Sa ngalan po ng buong persa ng Kasulog Patrol Reporters, nasa labas si Tony Kidiste, kanina nakasama natin. And of course, si 007 Victor Aguilar, nakasama din natin. Si Noel na Ronco, medyo hindi umabot kasi kararating lang. May pinuntahan. Kaya hindi umabot sa kanyang balita. Anyway, bukas makasama natin siya. And of course, sa showbiz, balitang showbiz, si Pao, nakasama natin. Ako po, si Maestro Ladtuon. Ako naman, si Champ Ronco, Luzon, Visayas, Mindanao, Bicol Region. Maraming salamat. Kami po ang inyong naging tagapagbalita. Bicolnet. Telebalita. Telebalita. Digas penyo, uyan na, sarong tunay na serbidor. Pati na bang sa kapwa, katuwang siya kan masa. Siya ang tunay na ihemplo, patibay na inhenyero. Marhay na amigo, makatawo, sa puso ang serbisyo, Digas penyo. Pagka-Diyos sisin mahigos, mabuot simpleng tawo. Glen, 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 katuwang siya kan masa. Glen, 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 kasulyan na kita. Glen, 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 padama niya ang masa. Glen, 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 katuwang siya kan masa. Glen, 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 kasulyan na kita. Glen, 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 padama niya ang masa. Beltran, ang tawong mata
asin sa tumadudulukan. Yan sila Beltran. Sa pandemya, asin kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila Beltran, just one call away. Sila Beltran, La Beltran. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. This program is brought to you by Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman, Ako Bicol Party List. Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kanmasa. Mr. Lau Beltran, Tabang Hali sa Puso. Alad Oranyola, former City Councilor Legazpi City, and former board member Province of Albay. Honorable Elmer Mirandilla, Municipal Councilor, Castilla Sorsogon. GL5 Aluminum and Steel Fabrication, located at Porok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-687-0875. AZ Car Wash, located at Porok 3, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo Bicol, magkasararo Bicol, magtabang sa kawa an mawot. Daing pa ibabaw, daing pa irarong, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. We would like to thank the following: Gibros Construction and Supply, owned and managed by Engineer Ron Rosal, Honorable Vince Baltasar III, City Councilor Legazpi City, Honorable Cap Michael Minia, Barangay Chairman Bunga Legazpi City, Honorable Renato Cap Ato Valladolid, Barangay Chairman Taysan Legazpi City, Honorable Alex C., City Councilor Legazpi City, Miss Marites Maniago, PIO, DPWH, Albay, 1st District Engineering Office, Engineer Warren Azotea, District Engineer, Albay, 2nd District Engineering Office, Macam's Resto Bar, located at Tectone Village, near Rizal Barangay Hall, owned and managed by Mr. Jerry Macam. T-Spot, coffee, tea, and snacks. For orders and delivery, visit www.facebook.com/tspotalbay. Sa T-Spot, garantisadong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod, Bicolano, Word